pasar, pasar. Hello guys, welcome back sa bagong video no. So, nakita ninyo sa unang part ng video, may gatahirig yung ako ang camera. Okay. So, nakita ninyo sa unang part ng video, nga gipakita na ko ninyo ang kuan. Ang ako ang organic fertilizer na gihimo no. Hello guys, welcome back to another video. So ngayong hapon, magtatagalog lang ako para maintindihan ng lahat, no? So sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, my name is Angel Sculptor. Ngayong hapon, gusto ko lang pag-usapan itong problema. Gusto lang i-share yung problema ko na parang ang hirap talaga ma-solve yung problema, yung tipo ng problema na siguradong magpa-problema ka. Huh? Yung para itong isang trap eh, na kapag ikaw ay napasok, ang hirap na talaga lumabas. At ang problema na ito ay tinatawag na productive procrastination. Siguro naman, familiar kayo sa salita na procrastination. Ano bang ibig sabihin itong productive procrastination at bakit problema ito para sa akin? Okay, aking i-explain sa inyo ano ang ibig sabihin nito. So, ang ibig sabihin nito ay, ayon sa mga nabasa kong definition sa Google, ano nga ba ang ibig sabihin ng productive procrastination? Ayon sa mga nabasa ko, it is an act of being busy while procrastinating on your most valuable task or yung mga importanteng gawain mo. Ang ibig daw sabihin nito eh, nagpapakabisi ka sa mga bagay na hindi naman dapat kailangan or mga bagay na pwede naman sanang ipagpaliban kumpara sa mga bagay na kailangan o importanteng mga bagay na iyong gagawin. Hindi porket kumakayod ka ng 8 hanggang 10 oras eh matatawag mo na productive yung mga pinagagawa mo kung ang focus mo ay nandun sa mga maliliit na bagay at wala sa mga mas importanteng bagay na pinagagawa mo. Kung ating ikukumpara yung 8 oras na gagawa mo ng mga bagay-bagay na yan sa 3 oras ng pag-google sa kung ating ikukumpara ang 8 oras na pagpapakabisi sa mga maliliit na bagay kumpara sa pag-google ng 3 oras sa mahahalagang bagay or yung mga importante eh masyado talagang malaki yung kaibahan. Gawin natin example yung mga pinagagawa ko everyday kasi ito nga yung problema ko. So ganito yon. Pagkagising ko, nagkakape, and then after that, pinaghalo-halo ko yung compost bit ko kasi kailangan yung lagyan ng mga animal manure at kahit ano pa, or kitchen waste, damo, kahit ano na pwedeng, or yung mga nabubulok na mga pagkain or mga bagay na madaling mabulok. Yan yung mga nilalagay ko sa compost bit ko. After that, naglilinis, minsan lang naman. Kasi tamad ako, huwag nyo akong gayahin. Kung may gusto akong i-edit ng mga video, ginagawa ko yon kahit na hindi naman talaga importante. Kahit na wala naman talaga akong hinahabol na deadline. At minsan tinatawag ko pa talaga na productive yung araw ko. Dahil nga marami akong ginawa or sa likod ng napaka-busy kong araw eh, meron akong deadline na iniiwasan or meron akong deadline na hinahabol. Especially sa work ko, no? Meron akong mga requirements na kailangan ipas. Meron talaga akong mga trabaho na kailangan tapusin sa work. Pero, minsan, hindi ko na talaga iniisip yon kasi nga, baka ma-stress ako. Madali lang yung tapusin, pero hindi ko naman talaga ginagawa. Wala naman akong ginagawa, kundi mag-isip na lang na mag-isip. Isipin na natapos ko na. Isipin na sinimulan ko na, pero wala naman talaga akong sinimulang trabaho. Hindi yon good habit guys, napaka bad habit nun, huwag nyo akong gayahin. Ngayong araw nga may kailangan akong ipas na requirements kasi nga deadline na ngayong araw at inuna ko pa talaga ang pag video na to kasi nga huwag nyo akong gayahin guys, this is a bad habit. And that, ladies and gentlemen, is what we call productive procrastination. Yan yung ibig sabihin. Guys, meron nga ako nabasa na quotes, no?
na mas napaka-related talaga sa ganitong sitwasyon, no? Basahin ko lang nandito. Sinulat ko kasi masyadong mahaba. So ito ngayon. By using business as a shield in protecting ourselves from the things we actually should do, we failed to make our dreams our reality. In case, hindi ko talaga matatapos ng mga requirements ko kung ganitong bagay yung mga pinaggagawa. Wala kong required or due date eh. Pero inuuna ko pa. Take note guys, ang productive procrastination ay masyadong mahirap ma-detect kasi nga, you're keeping yourself busy. Hindi mo na manonotice na nagpo-procrastinate ka na pala sa mga bagay na kailangan mong gawin. Kasi nga, busy ka sa paggawa ng mga maliliit na bagay or yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga importante. Or hindi naman talaga kailangan gawin agad-agad. Now, malaki ang kaibahan ng busy work sa important work. Ano ang ibig sabihin ng dalawang ito? Ang busy work ay patuloy kang nagtatrabaho sa napakahabang oras at masyado kang nag-e-exert ng effort, pero yung impact ng mga ginagawa mo ay masyadong maliit. At ang important work naman, kahit na dalawa o tatlong oras lang ang yung pagtatrabaho, kung masyado naman talagang importante yung binigyan mo ng focus, matatawag mo na talaga na productive yung mga pinagagawa mo. No? Ayun ang kaibahan ng busy work sa important work. So let's be careful with our actions next time guys, no? Question, meron bang paraan para maiwasan ang pagkatrap sa ganitong problema sa productive procrastination? Well, meron yan. Well, step 1 guys, kumuha kayo ng ballpen at saka papel at gamitin nyo ito para ilista yung mga bagay na importante para sa inyo o yung mga bagay na kailangan nyo talagang gawin at isipin nyo na lang na may deadline kayong hahabulin. Kaya, kailangan nyo itong gawin kaagad. Agad-agad, huwag nyo nang ipagpaliban pa. Step 2 is, tapos ka nang magsulat ng mga yung pinaka-importante to less important, no? Gawin mo siya kaagad, first thing in the morning. Kasi ang iba, inuuna nila yung less important kasi nga mas madali siyang matapos hanggang sa umabot ka na sa point na tinatamad ka nang gawin yung napaka-importanting bagay. At yan talaga ang masyadong malaking problema na ating dalawa lang talaga yung steps. Yun lang, ilista mo ang yung mga kailangan gawin. And then number 2 is gawin mo na siya kaagad. Huwag ka nang maghintay pa ng masyadong matagal kasi aabot ka rin sa point na tatamarin ka ng gumawa ng mga work mo, no? So advice ko lang yan. And then huwag niyo akong gayahin, please guys. Huwag niyo akong gayahin kasi bad habit po ito. Hindi po ito magandang gawain. Huwag niyo akong tularan kasi tinuturuan ko pa rin yung self ko na i-prioritize yung mga important things, no? So, ayun nga guys, I hope may napulot kayo na aral kahit na hindi masyadong malinaw yung pagkaka-explain ko. And by the way, feel nyo mali yung pagkaka-explain ko, please correct me. I'm open for constructive criticism. Char. I'm open for corrections, no? So, hindi naman talaga tayo perfect eh. So, if may corrections kayo, please comment it down below. So, ayun nga guys. I hope may napulot kayo. And then, see you again next time.